Magandang hapon po mga kababayan, saan man dako kayo naroon. Tayo ngayon ay magsama-samang magluto ng roast chicken. At ang atin pong gagamiting ingredients ay bukod sa manok, 3 lang. At ang atin pong ingredients ay salt. Gagamit din tayo syempre ng ating black pepper. At gagamit tayo ng butter. So, simpleng-simple lamang po ito. Kailangan lang dry na dry ang inyong manok bago natin bulburan ng ating pampalasang asin. Rub lang natin itong ating chicken. Kailangan masahihin natin siya para magkalat at ma-absorb ang ating mga ingredients na inilagay. Ganun din ang gagawin natin. I-massage lang natin sa kanya. So, under the skin, meron tayong butter. And, yun. So, ito po ang ating ginagawa para simpleng-simple lang ang ating recipe. So, ito po ay ready nang ilagay natin sa ating cooking tray. I-rest po natin itong chicken for 10 to 15 minutes bago natin siya i-carve para mas ma-distribute yung kanyang moisture. Babalutin natin ng foil. Okay, so carving time na po tayo. So, ito po, i-slice na natin. At ayan, ang kanyang meat. Super juicy. At sobrang lambot. So, ito po ang ating hapunan for today. Okay, so ito na po yung ating dinner for tonight, roast chicken with vegetables and a little bit of fries and of course our yummy gravy. So kung kayo po ay bago sa ating channel, paki-subscribe na din at pwede niyo pong subukan itong ating recipe, paki-comment na sa ating comment section. Yung pong ating measurement at mga ingredients ay ilalagay po natin sa ating description box. Enjoy niyo po ha. Thank you!